bibigyan ko kayo ng swatches nitong 3CE Mood Recipe Lip Color Mini Kit. So, meron tong 5 shade and ganito yung kanyang lalagyan. Ganito yung kanyang packaging and ganito siya guys. Maliliit lang siya. Meron siyang 1.3 grams. Ayan. 5 pieces siya. Meron siyang 5 shades na puro red. So, indifferent tone lang tone na red. So, iba't ibang klase ng pagkapula. Ayan, kung mahilig kayo sa mga pulang lipstick, well, itry nyo to. And, iba-iba yung shade niya. And, bagay naman siya sa morena. Ayun lang, yung pinakalas na lipstick na sinubukan ko, ay kung suot ko ngayon, nabali siya. Ayan, hindi ko na siya maibalik. And, maliit lang talaga siya guys. Oh, ayan. Maliit lang talaga siya. Para siyang laruan. Ayan. Ganyan lang siya. Ganyan lang siya kaliit. Maganda to pang travel. Ayan. And, wala naman siyang amoy guys. And, ito ay Japakes lang po ito. Pero, hindi naman ako allergic sa mga fake. Ayan. Ayan. Okay naman siya sa akin. Ano naman yung lips ko? Sanay naman yan sa mga mumurahin. Ayan. Ang halaga pala nito guys ay nasa 200 pesos. Ayan. Sa akin lang naman, may mga ibang viewers dyan na mga hiyang din sila sa mga ganitong fake items. So, ito kanyang packaging. So, may ganyan din siya. May hologram din siya and 3CE. 3CE ay Korean brand and talaga namang magaganda yung mga shades nito. Lalo na pag original, maganda talaga yung quality. Yung packaging guys, ayan. Plastic lang siya na nakalagay dito yung logo ng 3CE and dito yung Style Nanda. Ayan. And then sa ilalim naman nakalagay dyan yung shade and expiration nakalagay sa ilalim. Made in Korea nakalagay. Ayan. And napakaliit lang niya guys. Bullet type. And ang finish niya ay UV. Ayan. Ganyan ang finish niya. Hindi siya matte. Pero nakalagay dito matte siya. And nagta-transfer po ito. Ayan. Dali rin siyang matanggal pag pinunasan ng wipes. Okay naman siya guys. Hindi naman mahapdi sa lips nung ginamit ko. Wala naman akong naramdamang hapdi. Ayan. Okay naman siya. Ayun lang guys. Gusto nyo makita yung aking ginawang swatches, then just keep on watching.
watching and see you next time. Bye-bye!